kausrak. Iba pala yung welcome back to my YouTube channel. Shout out pala kay kay Idol Love Trip, sa Wasalak TV, saka sa Tarusan Biners, saka kay Gerald Dawig Vlog, sa lahat ng nagba-vlog na nagla-like, nag-comment, nag-subscribe sa akin, hindi ko na yung banggitin. Maraming thank you. Siguro ang gagawin ko ngayon, plumbing na naman, pero i-konsulta ko muna to kay expert, kay Pare Gerald. Tawagan ko siya kung kasi ako experience, marunong din ako, pero mas malupit yun. Pero ang gagawin ko pala ngayon, mga usrak, gagawa ako ng maasintadahan ko to. Ilipat namin yung inidoro, yung CR nila, lipat sa labas, tulad sa nakita nyo. Ayan, nakita nyo dito, ilipat ko yung inidoro nila kasi ilabas ko rito sa side na to. Ayan, yan ang gagawin ko ngayon. Una, tibagin ko muna to para ibaon ko itong mga PVC. Iabang ko na siya bago ako mag-asintada. Kasi yung para sa lababo, dini. Yan. Saka yung CR nito nila. May tao ba CR dyan? Muna pakita po kami tayan. May tubulog dyan sa loob. Ito, lipat nila, ilipat. Lipat. Sabihin mo, bro, basic. Sabihin mo, kasi! Ginagawa mo. Ayaw mo basic. Ako na lang. Maya lang ulit, mga kausrak, abangan nyo na lang yung gagawin ko. Kung saan naman tayo nagawa, saan naman tayo naroon, stay safe tayo. At ingat palagi. Basic sa araw-araw. Ito pala yung gagawin ko na piping na ayan, para sa inidoro. Ayan. Ito, pinurma ko na. Ito yung doon, connect natin doon sa loob. Sipingin muna natin, mga usrak. Ika lang. Okay na, Rote. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Yeah, I'm about to fade away, cause every time I wake up I feel like it's Monday. Something's going wrong with all the chemicals up in my brain. All of a sudden I don't look at anything the same way. Gotta build up of my thoughts sitting in an ashtray. I'm sorry that I'm so inconvenient, okay.
Just let me be me and I'll stay out of your way. I can see the way you look at me, I'm such a disgrace. I never really asked to be brought into this place. You wanna love me? Well then baby have a taste. All the highs and the lows, no you'll never be the same. I don't really wanna hurt you but I can't control the pain. If you're sticking by my side, maybe we could be okay. Okay, maybe you could be the change I need today. I promise that I've never felt this way. I really hope that you will choose to stay through all the pain. I know you told your friend you're not okay, and tell me what's wrong and why you never said you felt that way. Guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away. Mouse. And simbolo natin yung para sa ano. Yan, simbolo natin. Yan ito sa singawan mouse sa ganun to. Pakita ko lang actual may. Yan. Yan sa taas yan singawan yung mouse. Para yan mamaya. Sigawan. Ito sa iniduro. Yan, papunta yan doon. I-connect na lang natin yan doon sa dating kinabit ng duro. Sisindin natin yun. Tapos tanggalin yung duro. I-connect natin doon yan. Para basic lang. Tingnan mo na yun. Siguro ang tip ko dito ma-construct. I-ventilation na lang ng maigi. Ito. Na pababa siya. Tapos itong singawan medyo nakatingala siya para hindi dadaluyan ng tubig. Make sure nyo rin
yung dito yung side na yan pababa doon punta ron, mababa siya. Ngayon para makita nyo kuha tayo ng level. Ito na mga kusrak yung level bar natin. Yan. Ayan. Bis nakita nyo yung tubig, ayun iangat ko yung tubig ha. Yan. Kita nyo ba? Ibig sabihin kung ibaba ko yan naka-ventilation siya. Yung tubig papunta rito. Tapos dito naman tayo, wag na okay naman to na yung ventilation. Kailangan lang nakatingala siyang konti mga kusrak. Tsaka yung sa inidoro nakababa siya para madalo yung tubig. Tapos na tayo. Yung gawin naman natin yung floor din. Floor din mga kusrak. Dito natin lagi. Dini. Side. Papunta ron. Iabangan nyo lang mamaya at renderin ko muna. Basic lang uli. Sa mga kusrak. Ito na pala yung na-install natin na ano. Yun sa inidoro. Ayan. Ito yung ano natin. Ventilation. Natawag nilang singawan. Ayan. Ayan. Ito naman yung floor drain niya na kung napansin nyo mga kusrak nakahiwalay siya sa ano nakahiwalay siya sa linya sa inidoro. Ayan tamo. Yan wala yan. Ito. Nakahiwalay yan mga kusrak. Ayan. Para hindi sila iisa doon sa ano sa papuntang shifting tank. Doon siya dumaan. Doon papuntang caps basing. Base siya nakita niyo mga kusrak. Ayan. Yan, talon dyan sa dyan sa mag-ano sa basing niya. Okay na, base sa ano ko, okay na, na-install natin. Takpan na lang natin ng lupa yan yung mga na ano, lupa yan, takpan na lang natin. Para mag-aasinta naman tayo. Finish na tayo sa plumbing. Asintada naman ang gawin natin mamaya-maya. O sige mga kusrak, abangan nyo lang mamaya yung aking gagawin. Busy tayo mga kusrak, asintada.